back to my YouTube channel. So for today's vlog, we will have a house tour in Tudor, Baguio City. So sorry, may dumaya, maingay. So ito siya. So ito yung front property, yung itsura niya. So ang ganda. Arte, no? So ayan, ito siya. And then, dito muna tayo sa side. Nagpipictorial yung mga pamangkin natin. Garden. So bago tayo pumasok dito muna, ha? So we have mini garden. So, sana tama yung sinasabi ko kasi first time ko lang eh. Hindi ko pa ito nilibot. Yan, tambay-tambay, kape. Pwede rin mag-photoshoot. Dinner. Yan. And then, so, ayoko mo nang bumaba kasi hindi ko pa alam doon. But here we have access dito, oh. So, ano ba ito? Ayan, so tambayan lang siya, guys. Maganda to sa gabi. Meron tayong tambayan. Ganda. And then, pag maaraw or umaambon, merong umbrella naman. So, safe na safe. Cute! Okay ka lang, videographer? So, ito yung side ng property. Yan, we can access that later. So, baba na tayo. So yun guys, pasok na tayo. So, ayan, meron tayo access sa baba. Sa later na lang. We have phone booth. So, parang tayo nasa London. Hello? Andiyan na po ba yung order ko? Okay. Saring. Ganda. So, mamaya pictorial tayo. Then, this is the main door. So, marami silang properties or rooms sa pwedeng event. Pero yung kinuha namin yung pinaka-main house. So, let's go. Hi guys! So, ayan. So, medyo nakapag-nesting na kami, so medyo makalat. So guys, we have the living area here. Sala, then we have chairs so you can play. So, very spacious. And then, nakalock siya. Pero ito, may access naman. So, kanina nakasarap ako sa mga daw. Ayan. Open na may-ari. And then, personal spot or chill spot. Ayan. And another rocking chair. Let's go to the dining area. So, yung lamesa nila, dati siyang pintuan. Kinonvert nila ito with dining table. Yeah. 1, 2, 3. Then, iinom mo na ako ng tubig. Nauwawa ko. Nakiinom mo na. Nasa gitna ng brown. Ayan, so ito, kasama na sa nilitahan namin yung mga basic utensils. Baso, kutsara, yun. So, ito yung kitchen. And then, over here, yan, so meron tayong mga appliances. Fridge, microwave, oven. Dito, we have powder room. Yan. So, very naman. Accessible pag magmamadali na. Hi! So yun guys, punta naman tayo sa second floor. Hello vlog! Hello vlog! So yung punta tayo sa number 3 room. And inopen ko na siya kanina. So we have 2 beds here. So pwede siya sa taas, pero sa picture, ay sa website kasi nasa taas, pero ngayon binaba nila. Then we have, yan, parang vanity or saan ka pwede mag-work. We have cabinets. Ay, nakabasa pala. And then, sa second room, ayan, so cabinet, bubunga, then you have 2 bed, single bed.
Then you have mirror. May mirror yung kanina doon. And then ito yung view. Makikita natin yung glass house, two glass house. So, pwede, ano yata yan? Pwede rin tirahan. I think may guess mamaya eh. So, tingnan natin kung ano mga occupy nila. So, yan. Ang ganda ng view. Okay, punta naman tayo sa first. Or sa master's bedroom. Master's bedroom. So, we have, I think, queen size. Queen or king. Then, we have mirror. And then, we have couch. Pwede ka na rin matulog dito. Then, we have couch. Then, we have a curtain. Yan. So, what's this? So, we have crib. Yan. Kaso wala pa kaming baby. Pero at least, so, if you have baby na kasama, hindi mo na po problemahin. And then, wow, cute. We have space here where you can drink your coffee or magbasa ng book before matulog. Yan. So, ito yung view, yung facade or yung front ng property. Preseno. Okay na to. Okay, so ito may makikita yung hagdan. Saan tayo umakyat kanina? Yan. Yan, may umakyat. So, let's go out. Then, ito yung sa CR. So, we have yan yung toilet where you can cook. Then, we have shower room. Yung bongga ng view mo, no? Yung shower. And another one. So, we have two. So, at least kahit marami. Marami tayong magagamitan. Hindi tayo mamadali. And ang ganda. Kunwari nag-skincare ka dito, no? O, diba? Parang she's in her sink. Yan. So, ito yung view. Ang ganda. Dito ko magtutoothbrush. So cute. So, yun. And then, nakita tayo sa attic. Let's go. So, ito yung access. Yan. Katabi lang ng master's bedroom. Basahan pa. Ito naman yung access sa ano. But later, check natin. Yung glass. Yan. So, akyat muna tayo. Nakaskirt ako. So, ay, ganda! Ang dami pa ng bed, oh. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 bed. Ay, ang ganda! So, meron pa tayong where we can chill. Pag matulog. Yan. Ay, kita mo nito. Ay, ito yung excited action kami. Telescope! So later, at night. Ang ganda naman. So we have telescope here. Yan. Ang ganda. Gusto ko dito. Yan. So may electric fan. At least na kulang pa yung lamig ng Baguio. May lalagyan tayo ng luggage. So nandun siya. And, yan. Mga pin lights lang. So, ganda to sa gabi. Okay, let's go. Ito natin yung dito sa may glass. Careful lang dahil makipot kung daan. So guys, ito na yung access dito sa may parang bridge. So let's go. Ito siya bridge. Yan. Parang access siya sa
ko na lang tong clip na to, tapos akit tayo sa taas. So, let's see kung ano yung view. So, again, we are in Tudor, Baguio City. Sorry guys, sa tagal kinakabahan kasi kami. But, yan, ang ganda. Tingin ko mas maganda sa taas, pero hindi ko na kaya doon. Guys, thank you so much for joining with me sa vlog ko today. So again, this is the Tudor house located in Baguio. So yung lahat ng details, I'll just put in description box below. So again, thank you so much for watching. See you guys on the next vlog. Bye!